naiintindihan ng grupo ng mga manggagawa ang sitwasyon ngayong panahon ng pandemya, kaya't hindi muna sila hihiling ng dagdag sahod. Yung mga manggagawa at yung mga negosyante ay lubhang apektado nitong pandemic crisis na ito. Kung kaya sa aming assessment, hindi pa napapanahon ang pag-file ng wage increase petition sa panahong ito. Pero ilang mga kahilingan ang inilatag ng grupo sa pamahalaan. Una ang pagpapatupad ng price freeze sa mga pangunahing bilihin para hindi na madagdagan ang bigat sa kanilang bulsa. Pero dapat anyang maging mahigpit dito ang mga otoridad para maging epektibo ito. Batay kasi doon sa experience natin noong nakaraang taon, kahit na nag-order si Pangulong Duterte ng price freeze noong November 18 hanggang January 17 this year, patuloy yung pagsirit ng presyo ng mga basic commodities. Ayon naman kay Labor Secretary Silvestre Bello III, kailangang timbangin kung mayroon mang maghahain ng wage increase ngayon dahil baka lumala pa ang sitwasyon at tuluyang magsara ang mga negosyo. Kung ako ang worker, mas gusto ko lang kumikita ako ng 400 per day kaysa walang kinikita. So, mas importante sa kanila yung kanilang status or security of tenure. Hiling din ng workers group na mabigyan pa sana sila ng 2,000 hanggang 4,000 pisong subsidiya kada buwan para pampuno sa pang-araw-araw na pangangailangan. Ayon naman kay Marikina Representative Stella Quimbo, may kasamang 100 billion pesos bilang ayuda sa mga manggagawa na nakapaloob sa panukalang batas na Bayanihan 3. Ang subsidiya sa sweldo rin anya ay magbibigay ng seguridad sa mga empleyado na hindi sila mawawala ng trabaho. Hiniling din ng grupo na maglagay ng mga kadiwa store at diskwento caravan sa mga lugar na pinagtatrabahuhan ng mga manggagawa para makabili din sila ng mas mababa ang presyo kumpara sa mga palengke. Ayon sa Department of Trade and Industry, nakikipag-ugnayan na sila para sa diskwento caravan. Ang Department of Agriculture ay agad na maglulunsad ng kadiwa store sa susunod na linggo kung saan maraming mga manggagawa. Ray Pilayo, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.